What's up mga kasikad? Usa ba ka sa mga tao nga nangita pod og road bike below 13k or around 13k? Well, this video is for you, so don't skip. What's up mga kasikad? Ako ning kasikad bisdak nga si Dan, o kung bago mo sa channel, tighimo kog mga videos regarding mountain bikes, road bikes, or any bicycles basta sud diri sa tong scope sa Cebu City. And kung malipay na ka magbike, well, this channel is for you. Make sure nga nakaklik ka sa subscribe button and the bell button para certified kapajak na sad ka. So what are you waiting for? Smash that subscribe button. And let's start. Disclaimer lang mga kapajak, I'm not a seller of any bike. Wala ko'y affiliations sa mga bike shop diri sa Philippines or sa Cebu. And last is SR Pirani. And pinaka last jud kay kamoy pangita ani nga mga bike models or bike units diri sa Cebu City. So ayo ko ni new chatting Sir Dan, napay available nga bike ani. Sir Dan, nasa ni mapalit? It's a responsibility po to find these bikes sa Cebu City. So I hope nga makatabang ko ninyo, and if ever makatabang ko ninyo, please click the subscribe button and let's start. First sa atong listahan mga kasikad is Pinewood Emonda Elite with a price of 12,900 pesos. So specs na tani, frame is smooth welding, internal cable. So nindot na pod kay ni mga kapadyak kay internal cable, meaning good yang aesthetic. Fork is Pinewood alloy 700C, of course kay naka road bike ni. Headset is Neko, tire is Kenda 23C, rim ani kay alloy double well, hub is alloy quick release. Ang nindot sa quick release mga kapadyak is that dali ra siya tangtangon ang imuhang wheels, imora ituyok ni ana para matangtang ang wheels kada function nimo if na mo events or dili. Pero ang downside ani mga kapadyak no, if quick release kay dali ra makawat imong bike. So it's your responsibility nga mangita og safe place or mo park og safe place. Next mga kapadyak kay atong cassette kay 8 speed 12T. BBI ni kay sealed bearing, STI is Sagmit Alliance 8 speed, RD and FD is Shimano 2300. Brake is alloy C brake, drop bar kay alloy, and crank is alloy. So akong masulti ni mga kapadyak is that okay ra siya naka Shimano FD and RD, although yang STI Sagmit and nindot ra daw ang review ani, pero mas nindot ngila na lang nagi Shimano for ma-uniform siya nga purposes. Okay, so next na ta mga kapadyak, Sunpid Triton with a price of 12,000 pesos. Specs ani kay Sunpid Triton aluminum and ihang frame pod. Fork is Sunpid Triton aluminum. Drivetrain kay shifter Sensa Reflex 2x8 speed. Ihang front and rear derailleur pod. Cassette is HG 5008 11-28T. So this is standard ni siya nga 8 speed. Cassette is crankset 50-34T aluminum. And brake ani is dual pivot caliper brake, and ihang brake levers is Sensa Reflex. So actually guys, mga kasikad, kay nakoy review ani, so please check it out na lang sa akong channel. Don't worry, I will put the link below para mag-guidean sad mo unsa ning Sunpid Triton. I have the full review of it, so please watch. I won't make any further specific nga review ani diri sa video para short running video na to. Ika-third sa atong listan mga kapadyak is Trinx Tempo 2.0 with a price of 11,900. Ang frame ani mga kapadyak is alloy special shape tubes. So as you can see in the picture, mao na siya mga kapadyak. Fork is Trinx High-10 steel. Drivetrain ani mga kapadyak kay naka-shifter Shimano or shifter Shimano STA070. Same ra sa FD and RD. Ang brake ani kay Winzip alloy, and ang wheels ani mga kapadyak kay nakakaset Shimano 14-28T. Ang rim ani kay Trinx alloy double wall. Ang tire pod ani kay CST 700C by 25C. Chain wheel is Pro wheel 50-34T, and ang hub ani kay alloy. Unsay ma-message na ko ani mga kapadyak? First of all, kay disadvantage lang ani kay naka high-10 steel, so bugat siya. Mas nindot nga ang iyahang crank kay gi Holotech para dili siya bugat kada ahon or kada races nimo long rides. Kay kung bugat nimong bike manggod kay maglisod ka og race long rides, dali ra kakapuyon, which is a no-no. So dili ta muli kay tana. Ang advantage lang ani kay to keep the price low, kay ila na lang nagi tuyo nga dili siya Holotech or kanang buslot gali sa crankset. I will show you a pic, mao na siya. And yang advantage pod kay ila na lang nigi high-10 steel para mo low pod ang price. So
it is what is expected jud. 2018 model ni siya mga kapadyak. So next atong listan mga kapadyak is Foxster Lexon. This is a 2020 road bike. Ang price ani mga kapadyak kay 12,000 pesos. So it's really very affordable sa mga starters pa lang nga maayo na po diyang parts. So specs na ta mga kapadyak no. Frame ani kay naka-internal alloy frame. So okay ra pod kay naka-alloy frame meaning lightweight. FD and RD ani kay Claris, so it's really good kay naka Shimano Claris, and Shimano is a well-tested brand by the pro and the experts. So di naka magmahay nga ala naguba kung kuan, dili na siya dali maguba unless if abusarod lang ka mo gamit og sa imong mga pyesa. Shifter ani kay of course Claris STI, crank is Foxster. So ni search ko full specifications ani sa Google and sa mga bike shops, wala ko'y nakita nga unsay weight ba ani, unsay crankset ba ani, kung Holotech ba or dili. Pero as you can see in the picture dili sa Holotech, syempre to keep the price low og mag-expect na lang pud ta nga ang fork ani kay steel para pod mo gamay ang presyo. And affordable po siya sa masang Pilipino or sa mga starter packs lang. Foxster Linus ang next na to nga bike with a price of 12,000 pesos. Ang frame ni mga kapadyak kay alloy internal cabling, so okay na po diyahang aesthetic purposes. And let's assume na lang pod nga high-ten steel yang fork kay walay naka-write, nangita pod kog mga specifications ani sa internet pero wala koy makitaan. So let's assume nga steel ni siya to keep the price low og budget bikes pod ni. Most of the budget bikes kay naka high-ten steel ang fork niya. Kaya dili pod Holotech iyang crank. And iyang specs mga kapadyak kay iyang specialty or STI ani drivetrain kay Shimano Tourney STI. Okay ra pod. Gear set is Shimano. Shifter is Shimano. RD is Shimano of course. Rim is Foxster alloy. Ang brake ani kay Winzip alloy. Tires is 700 by 23C. Ang 23C mga kapadyak kay kung unsa kanipis ang tire. So kung mas nipis, mas paspas, pero dali ra pod ka ma-puncture o dali ra pod ka ma-slide basta mga gagmay nga bato. So mas prefer kog 25C sa mga starters dira para dili mo maglisod. Pero kung ganan na mo mag-start og 23C, no problem, basta smooth ang dalan ug walay mga grabas. And iyang saddle is Foxster Comfort. So there you have it mga kasikad no, ang top 5 nako nga below 13k nga road bikes. So if you will ask me kung unsa joy pilyon nako ana nga mga bike, for me akong pilyon kay ang Sunpid Triton. Why? First of all kay ang advantage ani kay nindot tiyahang aesthetic, nice yang paint job pa lang daan. Inigtanaw nimo kay wow, nindot lagi kay ang kuan ani ang iyahang paint job kay Sunpid is well known for their good quality paint jobs. Iyahang fork pod mga kapadyak no kay naka-aluminum na, so lightweight, very low yang price. Pero iyahang fork is already aluminum and iyahang frame is aluminum, so asa ka ana for 12,000 pesos. So it's really a wow, big wow jud. Believe na jud ko sa mga budget bikes karon no kay nagkataas na po diyang specs, nagka-low ang price, so it's really good. For me kung mangita mo og mga budget bikes nga road bike below 13k, go for Sunpid Triton. Although naka sensor reflex ni, it's okay lang mga kapadyak for us starters. Kay sensor reflex kay tested naman sa daw ni sa mga mga friends na ko nga sigig bike, kanang sigig road bike. So far sensor reflex never failed them during their events. So sensor reflex is masaligan pod, let's give them a chance nga matrustan nato sila. Nakakuan pod ni siya mga kapadyak or kasikad caliper brake. So caliper brake, no problem with it. It's really an advantage jud na mga kasikad kay low iyang weight, also easy to maintain. Although ang disadvantage kay you have to change iyang rubbers, iyang brake rubber kay tungod mahilis maguna in the meantime. Also iyang rim pads, ang brake pads pod niya mahilis na, so you have to check it continuously. Also kung mabasa pod na kay of course normal naman na sa mga brake nga murag mo slide siya, di siya mo hold og ayo ba sa mas mabasa. Para nako ang winner jud ani tanan kay ang Sunpid Triton. So please check my video kung ngano unsa joy specific nga na nagkapanindot aning Sunpid Triton nga ngano nako gi-recommend ninyo, kung unsa joy specific nga reason kay naa jud sa usa nako nga video. So please watch them. Also I would like to give thanks sa tanan nga nagpa-shoutout. So thank you so much sa tanan nga nagpa-shoutout. Don't worry, sa next video na to hatagan ta mo special nga episode para sa mga shoutouts kay medyo nagkadagan-dagan manggod. So basing mataas pa ang video na to. Thank you so much sa tanan nga supporters. There you have it mga kapadyak, ang atuang top 5 below 13k nga road bikes for starters. Kung beginner pa lang ka,
you can have this kay proper na ni siya nga mga starter pack para sa mga road bikers. And again, this is done your Kapadyak Bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po and daghang salamat.